today's video guys, size 14. Gagamitan natin ng size 14. At alam niyo ba kung para saan ang size 14? Para yan dito sa ating side mirror. And meron tayong street king no, na in-unbox na isang gabi. At ilalagay natin ngayon yan dito sa ating Nmax version 3. Yan. Para achoo, diba? Ayan, hi guys! Para makita ko sa kabilang video, uupo ako dito sa motor natin. Ayan. Shout out diay sa tanang basher nato diya. Basher, assuming. So, first thing is first. First thing is first. And so, napakaganda nga naman. I-endorse lang natin itong mumurahin na tools na binili natin sa Unitap kahapon. Napakaganda nga naman. At meron siyang tinatawag na ganito. Hindi ko alam anong tawag dito. O, diba? Magkano lang to? Nasa 129 lang. Bili na kayo. Nasa Unitap yan sa Kidapawan. So, syempre gagamitan natin siya ng size 14 na open wrench. O, diba? Tinapon. Ay, sorry, te. Kinalat lang. And size 14. Ayan. So, ang plano ko, iiwan na natin tong adapter dito. Dito lang siya. At yung side mirror lang tatanggalin natin. Kung pwede, sa ating bagong side mirror. Kung mag-compatible sila ng adapter. So, let's check. So, relax lang. Diba? Easy lang, diba? Ayun. Sige. Ano ba siya tatanggalin? Yun. And so, yun guys, ikakabit na natin ang ating street king side mirror. Ano siya kaganda? Maganda siya sa paningin ko, pero sa iba, pangit daw. Pero sa akin, maganda naman siya. Okay lang naman. Walang right, walang left. Pero ang alam ko, fake ito. Fake. Fake! Oo, fake ito. Huwag ka na mag-assume, Chari. Hindi pa pala pero try natin kung pawis na. So, ito ginagawa ko. Para sa inyo mga. So, ayan guys, nakabit na rin. Ayan, napakatagal na kinabit dahil nahirapan na ipantay. At ngayon, nasa final